Nagsumpaan tayo noon, Loida. Na tanging kamatayan lang ang makapaghiwalay sa ating dalawa. Itinaas ng lalaki asangang kortengway at itinarak iyon sa dibdib ni Loida. Malakas na sigaw ang pumunit sa katahimikan ng gabi. Loida! Loida! Dante? Tanghaling tapat pa lang, binabangungot ka na. Sigaw ka na sigaw. Si Martin, siya na naman ang napanaginipan ko. May namumuong takot sa dibdib ni Aling Idak. Ang katiwala at dating yaya ni Loida. 2 araw pa lang na dumating mula sa Amerika ang alaga at ang nobyo na tong si Dante. 2 beses ding dinalaw ng bangungot ang dalaga. Nang makabalik sa wisyo ay lumabas ng balkonahe si Loida. Sinalubong ang preskong hangin. Nakadama siya ng konting ginhawa. Nasa itaas ng burol ang kanilang ancestral home, isang lumang mansyon. Tanaw niya mula roon ang isang bahagi ng bayang kinalakihan niya. US citizen silang pareho ni Dante nang magkita at maging magnobyo. Pareho silang doktor sa isang kilalang hospital sa Southern California. Double purpose ang pag-uwi ni Loida sa Pilipinas. Una, upang asikasuhin ang bentahan ng minana niyang lupain mula sa kanyang mga yumaong magulang. Pangalawa, upang dumalo sa college class 95 reunion na kinabibilangan ng dati niyang nobyong si Martin. Napabuntong hininga siya. Sinong magsasabing hindi sila magkakatuluyan ng binata? In love siya dati sa lalaki. Natuon ang paningin niya sa kabilang burol. Marami ng mga heavy equipments doon. Kung hindi siya nagkakamali, ito ang narinig niyang kauumpisa pa lang na project ni Martin. Nahulaan daw kasi ni Martin na may toneladang ginto sa burol. Kahit delikado, sa mga nakatira sa ilalim ng burol, natuloy pa rin ang project dahil sinuhulan daw ng lalaki ang nakapwesto sa bayan nila. Iyon ay sa kabila ng mga reklamo at pagtutol ng kanilang mga kababayan. Ibang-iba na talaga itong si Martin na minsan ay inibig niya at pinangarap na makasama habang buhay. Kinuha ni Loida ang telescope na nakalapag sa mesita at sumilip doon. Napatda siya. Nakita niya na may hawak na sangang kortengway si Martin. Itinaya sa lupa ang 2 dulo ng sanga at lumakad ng pabalik-balik sa iisang lugar na parabang sumasayaw. Napaatras si Loida na makitang nabali ang sanga. Itinapon ni Martin at pagkuwan ay lumapit ito sa nakaparadang pick-up. Kinuha nito sa likod ng pick-up ang isang L-shaped cover rod o tansong baras. Hinawakan ni Martin ang nakabaluktot na bahagi ng cover rod at itinaya ang 2 dulo na to sa lupa. Gumalaw ang cover rod ng mabilis hanggang sa mabitawan ito na lalaki. Naalala niya, ganoon daw ang nangyayari sa stick o rod kapag may tubig sa ilalim o kaya naman ay may kayamanan. Napaiktad si Loida na may dumantay na kamay sa kanyang balikat. Ano ba yung tineteleskop mo riyan? At suspense ka pa. Malambing na ikinawit ni Dante ang kamay sa bewang na nobya. Si Martin. Totoo ang sinasabing minana niya ang abilidad ng kanyang itay. Ang map dowsing at water witching. Pinahid ni Loida ng likod ng palad ang pawis sa kanyang noo. Witching? Witch? Kulam? Mangkukulam si Martin? Kunot noong bulalas ng binata. Hindi. Ang map dowsing ay ang paghahanap ng nakabaong kayamanan at ang water witching ay ang paghahanap ng tubig. Gumagamit ng dividing rod o stick ang witcher upang mahulaan ang tiyak na kinaroroonan ng tubig bago maghukay ng balon o magpatayo ng poso. Ang sabi mo ay
licensed civil engineer si Martin. O bakit pa siya naniniwala sa pamahiin yan? Na-amuse na wika ng binata. Kilala bilang water witcher ang yumaong ama niya, Han. Hindi nagmimintis ang panghuhula nun kahit pa sa gantong bulubunduking lugar. Kaya naman naging maunlad ang well drilling business nila noon. That's pure superstition. Water does not really attract anything. You don't need to do water witching because water is everywhere. The key is dig. Just dig. Magkahalong tawa at pang-iinis na sabi ng binata. Malambing na piningot ni Loida ang ilong ng nobyo. Saka ito sinabihan. Oo na, naniniwala na ako sa'yo, Han. Pero wag na wag ka lang mag-i-English pag nasa reunion na tayo. At Jack, mapapagkamalang kang mayabang niya. Katakot-takot na nangyaring balitaan na magkakita-kita ang dating magkakaibigan sa gabi ng kanilang reunion. Karamihan sa mga kabatch ni Loida ay nangagsipag-asawa na, may mga anak ng nasa elementary. Karamihan sa mga ito may mga nakakaalam ng istorya nila ni Martin. Hindi nakatiis at nagsalita. Marami ang naghahabol ngayon kay Martin. Paano naman kasi, gwapo na siya, ay bigla pang yaman. Pag-uumpisa ng pinakamadaldal nilang kaklase noon. Imagine, ang dating water drilling business nila ay isa ng malaking construction company. Itinuturing nga siyang isang walking treasure ngayon dahil sa proyekto niyang minahan. Bongga, di ba? Pero sa una lang nagkakandara pa ang mga babae. Pabulong na dugtong ng isa pa niyang kaibigan nang malingat ang unang nagkwekwento. Pag nalaman nila ang background ng family ni Martin, turn off sila lahat. Hindi lang kasi kilalang well driller ay umawang ama ni Martin, kundi sikat din itong albularyo noon sa kanilang bayan. Marami itong nalaman at iyon ang ginagamit nito. Hindi lamang sa panggagamot. Iyon ang dahilan kaya pinayuhan siya ng mga magulang na kalimutan na si Martin. Para sa matatanda, ang ganitong klase ng gawain ay maibibilang sa isang black magic. Pakaraw kapag nagkatuluyan sila, pati magiging apo nila ay mag-practice na rin ng black magic. Naudlot ang pagbabalik tanaw ni Loida nang tawagin siya bilang pinaka-outstanding alumna sa kanilang alma mater. Pinuno na masigabong palakpakan ang social hall. Nakangiting lumapit sa kanya si Dante. Aalalayan siya nito sa pag-akyat sa stage. Ano ba? At nang mapadako ang tingin niya kay Martin, nahuli niya itong aktong mabalasik ang tingin kay Dante hanggang bago siya makakyat na entablado. Binigyan siya ng plaque bilang pagkilala sa kanyang cash donation para sa pagpapagawa ng isang building at pagkakaloob nito ng 20 units ng computer. At pagkatapos niya ay tinawag din ang pangalan ni Martin. Pinarangalan din ito bilang pinaka-outstanding alumnus dahil ito ang nagdisenyo at nag-supervise ng libre upang maitayo ang building na idinonasyon niya. Bukod doon ay malaki rin ang naiambag ng binata sa improvements ng water facilities na naturang eskwelahan. Umugong ang kantsawan nung umakyat sa stage si Martin. Nangalos ang tuhod ng dalaga nang tumayo sa tabi niya ang dating nobyo. Matapos kunin ang plaque nito. Hindi na ako alangan sa yaman mo, Loida. Pabulong nitong wika. Maituturing na ako ngayong isang walking treasure. Isang makahulugang ngiti ang ibinigay nito sa kanya. Nagpabilis ng tibok ng kanyang puso dahil sa takot. Tila isang panganib ang pahiwatig nun. Malamig na haplos sa mukha ang gumising kay Loida ng gabing iyon. Loida. Martin? Napabalikwas ng bangon ang dalaga at hintakot na napasiksik sa headboard na kama. Anong ginagawa mo dito?
Paano ka nakapasok dito? Pero hindi siya sinagot ni Martin. Iba ang sinabi nito. Sumpaan tayo noon. Ngayon, tuparin mo ang iyong pinangako. Sumama ka sa akin. Martin, batang isip pa ako noon. Ikakasal na kami ni Dante. Kalimutan mo na ako. Dadaan sa ibabaw ng bangkay ko ang sino malalaking aagaw sa iyo sa akin. Parang asong ulol na hinawakan siya ng lalaki sa braso at sapilitan siyang binuhat. Napatili si Loida. Ubod lakas na binabayo ang mukha ng lalaki. Aray ko! Sigaw ni Dante habang sinasalag ang mga bayo ng nobya. Loida, gising! Hindi siya tinigilan ng yugyog ni Dante hanggang mahimasmasan ang dalaga. Buong higpit na yumakap sa nobyo ang dalaga nang tuluyang bumalik ang katinuan ng isip. Si Martin! Nakapasok si Martin! Sambit niya. Binabangungot ka na naman. Loida, nanginginig na wika ni Aling Idak. Napasukan ka namin na sumisigaw habang tulog. Sinamahan na lamang ng matandang katiwala ang alaga sa silid nito. Hindi pa sila halos nakakabawi na nervyos na makarinig sila ng malakas na galabog sa silid na inuuko pa ni Dante. Sagsag sina Loida at Aling Idak sa nasabing kwarto. Nadatnan nilang mugulong-gulong sa sahig si Dante na tila may katunggali. Hawak nito ang sariling leeg na halos lumuluwa na ang mga mata nito. Sinaklolohan ng dalawang babae ang binata, ngunit tila may malakas na puwersang tumabig sa kanila. Bumalandra silang pareho sa sahig. Agad na bumangon ang dalaga at muling dinaluhan ang nobyo. Ngunit higit na mas malakas ang hindi nakikitang puwersa. Tumabig sa kanya. Sindak si Aling Idak, pero agad ding tumayo at inon ang lahat ng ilaw sa silid na iyon. Automatikong tumigil sa kagulgulong si Dante nang lumiwanag ang buong kapaligiran. Habol nito ang hiningang inihit ang ubo. Sapo ang namumulang leeg. Niyakap ito ng mahigpit ni Loida. Para may sumasakal sa akin na hindi ko nakakita. Anito sa pagitan ng pag-ubo. Kinausap ng masinsinan ni Loida ang yaya. May hinala ho ba kayo na may iba pang minana si Martin sa yumaong ama nito? May alam ho ba kayo? Halos yugyugin ng dalaga ang buong katawan ng matanda. Pangkukulam, alanganing sagot ng yaya. Ayon sa kumakalat na mga balita, bago nalagutan ng hininga ang ama ni Martin, ay nagtapat itong nagpraktis din ito ng pangkukulam. Marami ang naniniwalang hindi sinunod ni Martin ang binili ng ama. Nasunugin lahat ng kagamitan nito sa pangkukulam. Ibig sabihin, kinukulam niya kami ni Dante? Napalunok ang matanda bago tumango. Kung ganon, kailangan kaming makabalik agad ni Dante sa States. Loida, ayon sa pagkakaalam ko, kahit sa panig ng mundo ay umaabot pa rin ang kulam. Ang pag-aalalang wika na matandang babae. Iyon ay maliban na lang kung mabawi ang anumang bagay na pag-aari nyo na nasa pag-iingat ni Martin. Natigilan ang dalaga, nag-isip. Naalala niya nung nakipag-break siya kay Martin. Hiningi nito sa kanya ang paborito niyang ipit sa buhok bilang alaala raw niya sa kanya. At ng gabi ng kanilang reunion ay nawala naman ang kwintas ni Dante. Baka raw si Martin ang nakapulot nun. Kung sakali hong meron nga, paano kung mababawi iyon? Nangatal ang babang tanong ng dalaga. Hindi ko rin alam. Han, hindi ako naniniwala sa kulam. Nananaginip lang siguro ako kanina. Nabuway na protesta ni Dante. Bagamat sa likod ng isipan niya, tiyak niyang hindi siya nananaginip lang at lalong hindi siya sumasakal sa sarili. Doon na lamang
natulog sina Aling Idak at Dante sa silid ng dalaga. Katabi niya ang yaya, samantalang sa sopabed naman ang binata pumwesto. Lampas hating gabi pa lang, pero ayaw nang dalawin ng antok si Loida. Sa susunod pang linggo, sana ang flight nila patungong Manila. Pero buo na ang desisyon niya na lumuwas na sila bukas na bukas din ni Dante. Bibigyan na lang niya ng kapangyarihan ang abogado nila upang ito na ang makapag-transact sa buyer ng kanyang property. Gagawa siya ng paraan upang mapaaga ang pag-uwi nila sa States. Loida, napakda ang dalaga nang makitang nasa harapan niya si Martin. Nang tingnan niya ang dalawang kasama ay tulog na tulog ang mga ito. Hindi na kita muling papayagan lumayo sa akin. Mabagsik ang anyo ni Martin na tila lulunok siya ng buong buo. Takot na sumisigaw siya ng ubod lakas, ngunit walang lumalabas na boses sa bibig niya. Gigisingin sana niya si Aling Idak, ngunit hindi niya magawang may galaw ang mga kamay. Binuhat siya ni Martin. Diyos ko, tulungan mo po ako. Sigaw niya sa kanyang sarili. Tulungan mo po ako. Isang sampal ang nagpamulat kay Loida. Oh God, Loida, salamat at nagising ka na. Tarantang niyakap ni Dante ang pawisang dalaga. Kanina ka pa namin ginigising ni Aling Idak dahil ungol ka lang na ungol. Nagunat pa silang tatlo na marinig nila ang malakas na ingay na nanggaling sa kabilang burol. Kinabukasan ay kumalat sa balita na natabunan ng buhay sina Martin at ang kasosyo nitong dayuhan nang magkaroon ng landslide sa minahan ng nagdaang gabi. Nabunutan ng tinik ang dalaga. Napatingala siya sa langit at tahimik na umusal ng isang pasasalamat. Ang may kapal na mismo ang gumawa ng paraan upang mapalaya siya sa gapos ng kadiliman. At si Martin, pinahamak ito ng sobrang kayabangan at pagkagahaman sa kayamanan. Hindi na siya isang walking treasure ngayon, kung hindi isang buried treasure. Ako po si Loida at ito po ang aming kwento ng aking asawa. May isa na kaming anak ngayon at tahimik na namumuhay ngayon dito sa Italy. Marami pong salamat sa pagbabasa.